Hi guys! Namiss niyo ba ako? Siyempre hindi. Kasi vlog ko pala ito eh. Wow! Magic! So ayun na nga. Ano nga ba ang dapat natin gawin pag Valentine's? Siyempre, surprise natin ang mga ating mahal sa buhay. Ano ba ngayon? 15 na pala ngayon. Kasi wala namang 14. Ay, mayroon pala. Ayun, 14. So, ayun nga. Tuturuan ko kayo ngayon gumawa ng basic explosion box. Ganito lang kadali gumawa ng basic explosion box. First, kailangan natin ng karton from top pizza. Tapos, kailangan natin ng, syempre, art, paper, yung mga colors, siyempre red. Ang pinakamaganda. Tapos, glue or double-sided tape. Then, di pa wala ang scissor. Siyempre, lapis. So, yun na nga. Kailangan na natin magsukat. At, nakalimutan ko pala ang ruler. Sponsored by SpongeBob. Alright. So, yun. Ang kailangan lang natin naman ay sukat na 3 inches lang. Dali lang yun, 3 inches lang. Kailangan lang natin ng maliit. Kasi kung malaki, mas matagal. So, ito na po yung aking karton. Tapos, susukat natin ng 3 inches. Ay, mali. Yan. 3 inches. So, nagawa ko na po siya before, bago ako magsimula. So, ito na po siya. 3 inches. Yan. So, yun. Tapos, ikakat natin to. A few moments later. So, ayun na. Natapos ko na po. So, ito lang naman ang kailangan natin gawin. Gawin natin siyang ganito. Then ganito. And then ganito. And then ganito. Yan, nakagawa na tayo ng box. So, yun. Kailangan, balutan muna natin siya. So, wait for a minute. A few inches later. So, ayun na nga. Inabot ako ng tanghali. Ay, ng hapon pala. Sorry. So, ayun nga. Nabalutan ko na siya. So, ngayon, gagawa naman tayo ng heart. Heart. So, ito na. Nagawa ko na siya. Kailangan natin na apat lang. Tapos, idikit natin siya dito. Yan. 4. So, yun. Kabit mo muna siya. Kabit lang. A few moments later. Tadan! Tapos ko na po siya. So, ganyan po ang kakalabasan niya. Kaya nilagay niya na yung heart. So, next step is lalagyan naman natin siya ng pagsusulatan nyo or what design o yung kahit anong kulay. Tapos yun, papakita ko sa inyo ulit kung paano yung gagawin dito. One eternity later. Oh, ayun. Kailangan pa rin natin ng 3 inches. So, yun. Sukat ulit tayo 3 inches. A few moments later. Tadan! Ito na po yung takip ng explosion box. So, yan po. Explosion box. So, may tip lang akong bibigay sa inyo. Isa siyang flower and teddy bears or rabbit. Yan lang po. Bigyan nyo lang sa girlfriend or boyfriend nyo. Yun. Balik naman eh. So yun. Hanggang dito na lang po ang aking vlog. Sana magawa nyo yung tinuro kong explosion box. So hanggang dito na lang po. Bye bye. Happy Valentine's.